Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Yan, a-update tayo sa sa gagamba ngayon. Medyo nag-uuso na. Kasi nakikita ko yung views ng aking YouTube channel tumaas ng 200 na viewers. So, ibig sabihin, medyo gumagalaw na ng konti ang gagamba. Pero hindi pa rin tayo pakakasigurado. Dahil kagaya nito, susunod na araw, wala nang supply niyan. Yung sa Pangasinan nalubog yun sa Pangasinan. Kaya nakatutok sila ngayon sa parting Nueva Ecija. Dito sila mangingilaw ngayon sa may Pantabangan at saka dito sa may Gabaldon. Yan, mayroon dyan. May gagamba dyan pag ganitong panahon. Pero hindi ganun kadami. Mayroon dyan nagparating ng Tagalog, Masbate. Ang nakikita ko dyan, valid 2 yung active na nagpaparating, pero hindi natin masabi kung tatagal pa ba ito mga to. Nakikita yung dalawa kami ng partner ko, yan yung time na lockdown talaga, wala kang makitang taong bumabiyahe sa kalye. Kami lang ang bumabiyahe niyan nung panahon ng lockdown noong 2020, buwan ng Mayo yata yan. Ayan. Naghan kami diyan ng gagamba, pero hindi ganoon kadami nakuha namin diyan. Ngayon halos na pa lahat ng ilawan May mangilan-ngilan na nagtatanong sa akin at tumatawag. Nangungumusta na. Mayroong gustong umorder sa akin, mayroong tumawag sa akin mismo, nag-chat din. Gireklamo siya kasi alilit daw yung nakuha niya. Medyo malapit lang dito sa lugar ko yon. Hindi ko nababanggitin kasi baka magalit. Kasi mayroon din naman kasing mga kagagamba dyan na hindi makontento doon sa itsura. Kahit malilit mga kagamba, pasalamat na lang tayo at mayroon pa ring supply. Pagtyagaan nyo na lang yan kung alin ang mayroon dyan. Kasi pahirapan ng supply ngayon sa panahon ngayon. Kikita ko yung mga kagaya kong mga spider content creator sa YouTube. Wala, hindi rin sila kumikita. Si Gagambino, 1 buwan nang walang upload. Naramdaman din niya na matamlay na yung matamlay na yung mga viewers niya. Hindi kagaya dati na 1 oras pa lang nasa 20 mil na yung viewers niya. Ngayon wala na. Ang maganda ang views ngayon si Dex Spidey, pero hindi na spider yung content niya. Yun puro agriculture na, pagsasaka yung pinapakita ni Dex Spidey. Pati yung si Kasunggab, mababa na rin ang views. Wala na yung hataw ang mga views nila sa gagamba. Nagsasawa rin. Pagka kasi panapanahon lang yung gagamba na yan. Kaya medyo naglaylo tayo sa paggagamba dahil wala makikita natin sa sa aking YouTube channel pa lang, makikita nyo mababa ang views. Yun, doon natin mababase kung nag-uuso ba o hindi. Kahit hindi na ako nagmumonitor, kahit hindi na ako gumagala, doon pa lang sa YouTube channel ko at saka sa mga nagko-comment, nagtatanong, ay wala.
wala man lang masyadong nagtatanong, nagko-comment, kaya ayun, hindi masyadong nag-uuso. Nakikita ko na wala pa rin. Ang siguro sa kanila, ang nangyayari dyan, pag nagparating ngayon, testing muna, testing. Ay, pag hindi nila nabinta ng maayos, tigil. Yun namang nasa probinsya na ahente, dahil rumikta na lahat yung mga delivery ko doon, mag-aalok na naman yan, magmumura ng presyo yan, magbababa. Para lang may i-dispatcha niya yung gagamba niyang nailawan doon. Dahil pag hindi niya na-i-dispatcha yon, wala siyang pambabayad sa mga mangingilaw niya. Gagawin niya, magtatatawag siya kung kani-kanino, bababa niya ang presyo. Ito namang isang reseller na ngayon pa lang magkakaroon ng ganong kababang gagamba, banatan niya kaagad. Ang iniisip niya, mag-uuso pag mayroon siyang gagamba. At kung mas mababa ibibigay niya, mas kikita siya. Hindi niya alam, ginawa na natin yan mga kagamba. Hindi tayo kumita. Kasi noon, di pa ako kilala noon. May mataas ng delivery nila ng Tagalog noon. 4 na, 400 na isang box. Tinira ko ng 2. Kinausap ako ng isang seller ng malakas dito sa lugar ko noon. Wala, siyempre, ganun talaga yan eh. Pana-panahon lang naman yan. Kaya lang di ako kumikita. Pagkatapos ng gagamba, walang puhunan. May utang pa. Kasi hindi pa tayo marunong noon na mag-alaga ng gagamba. Namamatay lang araw-araw, napapabayaan, natutuyot. Hanggang sa magiging kalansay na lang sila doon. Ang papayat na robot na. Mga zombie na. Ay hanggang sa tumagal, napag-aralan natin paano mag-alaga ng gagamba. Ayun, siyempre sa tagal ng paggagamba natin, pag ninegosyo ng gagamba, mapag-aaralan na natin kung paano natin i-improve yung pag-aalaga ng gagamba. Umbot sa langaw. Ngayon mayroon diyang post. Ito na yung gagamba natin, sabi niya. Tapos yung iba naman nagpo-post, mayroon pang nagsabi niya na 2.80. Ano kayang kinita niya doon? Mabinta na lang yung gagamba niya kasi sigurado maluluma yun, hindi rin niya maalagaan. Ayun, 2.80 daw. Kaya tayo, wala, haylaylo tayo mga kagamba kasi alam na natin yung kalakaran pagdating ng ganitong tag-ulan. Pagka ganitong tag-ulan, ako, wala na. Ay yung naghan kami nung partner ko yan, napapanood nyo na yan, daming sili dyan. Umbot sa langaw. Sa loob ng balag ng ampalaya, kung napanood nyo yan, sa loob ng balag ng ampalaya, daming sili. Nabalintong pa ako diyan, saan ba yun? Ako nabalintong diyan sa kanal ng tubig. Umbot sa langaw. Pati yung partner ko nabalintong din daw. Mabuti wala nakakita. Sabi ko, bakit maputik likod niya? Nabalintong. Ako rin, may putik din sa likod, nabalintong din. Kasi katatapos lang na ulan nung nag-iilaw kami dyan. Tumulubog yung paa namin. Ayun yung ibang nagpauso, parang tumigil. Sabi, usong-uso daw sa lugar nila. Tapos mayroong kulit ng kulit sa akin,
na basta pag mayroon daw message ko daw siya. Ambot sa langaw. Wala mahirap mga kagamba, mahirap ang sitwasyon ng gagamba kayo. Ayan, inilawan namin ng partner ko yan, naka 5 kaha yata kami niya noon. Ang gabi na yan. Ambot sa langaw. Ayan, mangilan-ngilan lang yung nahuli namin dyan. Ayan, o. Ang sarap manghuli pag ganyan na kaya lang ang init dyan sa loob ng balag. Ambot sa langaw. Mainit dyan sa loob ng balag. Walang pumapasok na hangin, pawis na pawis ako dyan. Gunggong! Barinig kita! Gunggong! Gunggong! Barinig Sa kita langaw. kumain! Ayan, hindi yata ako nakakuha ng sili dyan noon. Kasi wala sa isip ko yung kumuha ng sili. Nasasayang lang yung sili dyan, nalalaglag lang Nakain lang ng ibon. Anong buwan ba yan nung nag-ilaw kami dyan? Yun din pa yata, Mayo. Doon kami natulog pala sa kubo niyan. Kaya nilamok kami noon kasi walang ilaw Ambot sa langaw. Kung pinakita kong kubo kanina, doon kami natulog. Ambot sa langaw. Ang sakit sa likod. So yun mga kagamba, in-update ko lang kayo patungkol dito sa gagamba. Hanggang sa muling pag-uusisa at pagbubusisi, maraming salamat.